formal na nilagdaan ng San Fabian Municipal Police Station at ng pamunuan ng Balangandali National High School ang isang Memorandum of Agreement o MOA noong Hulyo 30 upang higit pang palakasin ang kampanya laban sa bullying, iligal na droga at kriminalidad sa loob ng paaralan. Isinagawa ang MOA signing sa Ambalangandali National High School sa Barangay Ambalangandalin bilang bahagi ng pagpapatupad ng PNP Revitalized Kasimbayanan program na naglalayong pagtibay ng ugnayan ng pulisya, paaralan at komunidad sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan. Sa ilalim ng kasunduan, magkasagawa ang San Fabian Municipal Police Station at ang paaralan ng magkatuwang na programa at mga information campaign laban sa bullying at paggamit ng iligal na droga alinsunod sa Republic Act No. 9165. Kabilang din sa kanilang pagtutulungan ang pagpapatupad ng mga hakbang upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa loob at paligid ng paaralan. Layunin ng kasunduang ito na pagtibayin ng pagkikipagtulungan ng pulisya, mga administrador ng paaralan, guro, magulang at mga mag-aaral upang maprotektahan ang kabataan laban sa bisyo, karahasan at iba pang uri ng kriminalidad. IFM News. IFM News. IFM News.